coronavirus. So ano nga ba ang coronavirus? COVID-19 ang tawag nila is infectious disease po caused by a newly discovered coronavirus. So most people get infected with COVID-19 virus will experience mild to moderate respiratory illness and recover without requiring special treatment. So kapag po sinabi natin na COVID-19, magkaka-experience po sila ng mild to moderate na respiratory illness kagaya ng pneumonia. Older people and those with underlying medical problems like cardiovascular disease, may sakit po sa puso or diabetes, chronic respiratory disease, and cancer are more likely to develop serious illness po. So, yun ang coronavirus. So, to prevent infection and to slow transmission of COVID-19, gawin mo tong 7 na techniques. So, first po mga kapadyak is that wash your hands regularly with soap and water or clean them with alcohol-based po. So, it is number 1 key. So, ikalawa po mga kapadyak is that maintain at least 1 meter distance. So, ito po yung ini-implement ng ating mga kapulisan na social distancing po or yung mga frontliners natin na ini-implementa nila sa public na mag-social distance po at least 1 meter. Cover your mouth and nose when coughing or sneezing. So, isa po itong etiquette po na dapat natin sundin na kailangan mag-cover tayo ng ating mouth and nose kapag nag-atching tayo. So, avoid touching your face. So, yung kamay natin, source of bacteria po yan kasi kahit saan natin hinahawak, kahit yung pera po o yung mga barya natin, marami po yung bacteria kasi galing sa iba't ibang tao na nakahawak niyan. So, stay at home if you feel unwell. So, yan po, pag nakaranas po kayo ng mga kagaya ng mga flu, stay at home lang po, obserbahan nyo yung sarili nyo for 3 days. Or sinasabi nila na self-quarantine po. So, refrain from smoking and other activities that weaken the lungs. So, as we all know po, coronavirus is taking advantage or opportunistic po ito kapag mayroon kang mga respiratory illness na po, medical underlying na po na in the past. So, kagaya ngayon, for example, mayroon kang cough o ubo, tapos nagka-coronavirus po kayo, gagawin po yung opportunity ng COVID-19 na mas palalain yung sakit mo. So, practice physical distancing by avoiding unnecessary travel and staying away from home, away from large groups of people. So, kagaya po, if unnecessary po yung paglabas natin, manatiling sa bahay na lang tayo kasi we're also protecting our family and our community. So, COVID-19 affects different people in different ways. Most infected people will develop mild to moderate illness and recover without hospitalization. So, nakita po natin sa mga iba't ibang news na mayroon pong ibang naka-recover na wala namang binigay na special medications, bigla na lang po lumakas dahil po sa kaniyang malakas na immune system. So, ano ang pinaka-common na simptomas ng COVID-19 or coronavirus? So, 3 po. So, fever, dry cough, and tiredness. So, pag naranasan nyo po yung 3 na yan, mag-self-quarantine muna kayo tapos pupunta po kayo sa mga COVID-19 centers natin. Less common symptoms. So, ito yung hindi common na mga simptomas na nararamdaman ng isang may coronavirus. So, aches and pains, yung mga sakit-sakit sa katawan, yung mga parang bigla na lang sumakit. Sore throat, so kapag may sakit po yung throat mo. Diarrhea, conjunctivitis, headache, yung pagsakit ng ulo, loss of taste or smell, and rash on skin or discoloration of fingers or toes. So, pag naranasan nyo po itong mga hindi common na simptomas, as what I've said earlier, mag-self-quarantine muna kayo tapos pumunta kayo sa COVID-19 centers or tumawag po kasi mayroon na tayong free online or call na mga check-ups. So, ito yung mga seryoso na simptomas. So, difficulty breathing or shortness of breath.
So hindi ka po ginhawa ng maayos, nahihirapan po kayo. So ikalawa is chest pain or pressure. So parang may pressure po dito sa ating chest, sa ating baga na nagpapahirap sa atin buminhawa o huminga ng malalim. Loss of speech or movement. So dahil nahirapan ka magginhawa, nahihirapan ka rin magsalita or gumalaw. So kapag naranasan nyo po ito mga kapadyak, no, seek immediate medical attention if you have serious symptoms. Always call before visiting your doctor or health facility. So people with mild symptoms who are otherwise healthy should manage their symptoms at home. On average, it takes 5 to 6 days from when someone is infected with the virus for symptoms to show. However, it can take up to 14 days. So 14 days yung incubation po ng isang virus sa katawan natin before po lumabas yung mga simptomas na ito. So ito po mga kapadyak, gusto ko lang pong sabihin na kung mayroon man kayong mga blessings galing kay Lord or sa Panginoon, sana po i-share nyo po yan. Kasi yan po ay isang test o pagsubok kung kaya mo bang magbigay ng mga blessings galing kay Lord. For example, kung mayroon kang bike, pwede mo i-lend sa mga healthcare workers po natin kasi hindi po talaga easy yung trabaho nila. Talagang sinasakripisyo nila yung buhay nila, yung pamilya nila, yung oras nila para makapaglingkod lang sa ating bayan, sa ating mga kapwa Pilipino. Huwag niyong isipin na dahil nandito lang kayo sa bahay, wala kayong may tutulong. Huwag niyong isipin na ako, bike lang yung nasa akin. Hindi po. Hawak kamay po tayong magtulungan, tayong mga kapadyak. Pwede rin tayo magpahiram ng mga bikes natin sa ating kapwa or sa ating kapwa Pilipino, sa ating mga frontliners na nangangailangan po kasi remember, ang mission po ng ating mga healthcare worker ay makita muli ang mga ngiti ng ating pasyente. Makita muli yung mga taong alam nila na wala na palang pag-asa. Magtulungan po tayo, maghawak po tayo ng kamay. Huwag po nating hayaan na manalo ang COVID-19 na ito. Yung bike po na ipapahiram nyo sa mga healthcare worker providers natin, hindi natin alam na makakatulong po ito na may sagip ang isang buhay at makita ang ngiti ng isang Pinoy na mayroong COVID-19. Kaya believe ako po sa mga padyak natin dyan na nagpahiram ng mga bike nila para sa ating mga COVID-19 nurses or healthcare providers. Especially kay Sir Carlo, yung project mo po sir, talagang believe po ako doon. Sana po tuloy-tuloy yung project niyo na ganito. Magtulungan po tayo isang Pilipino, mapa Kristiyano ka man, Muslim or walang relihiyon, kahit anong relihiyon po, in the end, isa pa rin tayong tao. Magtulungan tayo. Huwag natin po hayaan yung pride natin na bakit ko ipapahiram tong magandang bike ko, pinaghirapan ko to. Remember po na yung mga nurse natin, yung mga healthcare providers natin, sinasakripisyo yung buhay nila para lang may ligtas yung buhay ng iba. Makita yung ngiti nila. Kaya magtulungan tayo. Huwag natin po hayaan na magkawatak-watak tayo. Kapadyak man o hindi kapadyak. So, ito lang po yung mensahe ko sa inyo. Magtulungan tayo mga kapadyak. May pera man wala. Kahit maliit po yung may tutulong natin, basta mayroon. Kasi yung blessings po ni Lord na binigay sa iyo, mga pagsubok po yan. So, ito po yung hinihingi ko sa inyo na magtulungan tayo. Ako, isa po akong student nurse. At sana itong video na ito makatulong po sa ating mga healthcare providers at mabuksan yung mga mata natin na kung gaano po kahirap yung trabaho nila. How much more if
maglilend tayo ng ating bisikleta sa ating mga healthcare providers, makikita natin ang pag-asa sa kanilang mga mata. Ngingiti sila at sasabihin, kaya ko pala kahit walang transportation. Yung ibang mga healthcare workers po natin, sinasakripisyo yung lakas nila. Naglalakad kahit gabi na. At napakadelikado po yun, lalong-lalo na sa ating mga kababaihan. So, hinihingi ko po sa lahat ng ating mga kapadyak dyan na suportahan po natin, especially yung project po ni Sir Carlo, the psychologist po. Lalagay ko po yung link niya ng channel niya dito sa description below. So, hinihingi ko po sa lahat ng sambayanang Pilipino dito sa Pilipinas, especially yung mga kapadyak natin, yung mga certified kapadyak natin, na magtulungan po tayo, mag-lend tayo ng bike sa ating mga healthcare providers, kahit hindi healthcare providers. So, maraming salamat po. Sana po i-share niyo pong video na to para mabuksan din yung mga mata ng ating sambayanang Pilipino at para makatulong na po kayo sa ibang mga kapadyak natin. So, maraming salamat po. And again, I am Dan, yung Kapadyak Bisdak. See you in the next video. Kapamilya ko dyan sa Pilipinas. Lalo sa mga kaibigan ko, sa kamag-anak ko. I try to reach you, I can't hide. Mahal na mahal ko kayong lahat. Di ka binaasikaso mabuti dito sa New York. Lalo kapag Asian ka. Discrimination. Sa mga nag-yoyosi pa din dyan. Ingatan niyo sarili ninyo. Itong COVID-19. Seryosohin natin ito. Lagi kayong maghugas ng kamay. Tigil niyo na yung yosi ninyo. You never know who's carrying it and who's not. Mahal na mahal ko kayong lahat. Kaya natin to. Laban. Laban tayo, laban.